Hello mga boss. Nag-survey lang ako dito sa dulong Kalawitan. Meron ako nakikita mga lutang dito. Sana makahuli ko. Matagal-tagal ako hindi nakapamarad kasi mga tuyo na yung ano dito eh. So try natin dito. Okay. Sana marami tayong mahuli. Kita-kits. Huli ka boss, huli. Ako ba sa tiyaga ang paghahanap ng pwesto mga boss? Malaki. Sige. Yes. Tapos o. Yun. Huli tayo mga boss. Tagal-tagal akong di nahuli. Ginagya. Masaya ang buhay. Nakalutang lang sila. Daplis lang yata ito mga boss. Yeah! Tilapia din. Huli mga boss. Mabalik ako. Bakit sabi ko naman ako. Yun. Huli mga boss. Yes! Hirap lang. Ano ko, nasira kasi mga boss yung nawala kasi yung ano ko yung kala ko tinuyo na to. Si Master ba marami na? Ayaw kumukuha ang bulate. Hindi nyo kasama si partner yata ngayon. Kaya nga. Huli mo.
ready ka na din. Addict sa fishing. Ilan na ba yung rod mo? Puro mga telescopic pala ang ano mo, no? Sabi ng may-ari. Wala din kumagat. Isang bulig, tsaka isang tilapia. Pero malaki. Nag-vape na lang ako eh. Eto, bili mo pre, maiiwasan mo Yossi. Ano? 1.4? Mahal lang bala. 250 kada bili mo eh. 250 mga 3 araw, 4. Kung isang kaka sa isang araw eh, no? Pag tinikman mo yun kasi eh, mga pangit na lasa eh. Pagka nagtikman mo to. Video. Pakita mo. Ito yung isa parang ginagalaw. Yung malapit. Yung malapit na ginawa mo. Wala. Lalaki ng karpa dito, ano? Doon sa kamag-anak ko Kuya Ma, meron ako nabaril doon eh, 1 kilo siguro yun eh, nakawala eh, sa laki na lagon. Pinapakyaw na. Yung kabila ba, yung mga fish pond dun sa ano, may isla pa. Yung nasa bungot lang, yung dalawa. Yun dyan, sa may mga akasya. Yung nasa labas lang. Ano tuyo ba yun? Natuyo pala yun. Wala na. Meron pa. Yan ang mga boss. Nakadalawa lang ako.